Ang topic tangon yan, may kinaaraman mga tugang sa pig-apod na viral exanthem. Viral exanthems. Uyog-uyogon mo ang junior. Maghanap pa ako sa Google kung paano pag-pronounce kayo nita. Kasi hindi kita maano ini, hindi kita masala. Ano po yan? Yan po mga tugang sa tuyang pag-irestoryahan. Sisay po ang pwedeng tamaan ka yan. Ha? Sisay po ang pwedeng magkaigwa ka yan. Ha? Anon mga sintomas ka yan? Ha? Paano mga tugang? Nakakaulakit ba yan? Yan. Ha? Nakakaulakit ba yan? Ano pang bulong ka yan? Asin paano mga tugang maiwasan ang helang na yan? Yan. Ha? Para ba yan sa gabos, mga aki, adult o whatever? Sisay po yan ang pwedeng tamaan po kan. Bata kasuhapon junior, nagkaigwa pa lang kita ki massive heart tremor. Kasuhapon bagata, Valentine's Day. So mga tawong in love, nagkakaigwa ki heart tremors. Pero ngunyan pong pag-aaga, mga tugang sa tuya at tabing bisita sa ropo na fellow emeritus, mga tugang kan Philippine Pediatric Society, asin po kan Bicol Chapter Medical Director, Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated, Health Services Tabi, formerly Mother Seton Hospital. Iyon man ang ano, yun ang bagong aran mga tugang kang Mother Seton. Active consultant po in pediatrics sa USI Health Services, NICC Naga Doctors, Bicol Access Health Centrum, St. John and Dr. Nilo Roa Hospital. Co-founder po kang Our Lady of Peña Francia Healing Ministry. A healer and a teacher and academician asin clinician. Yan. Yan po, kung gusto nyo mga tugang maaraman tulos kung saan si Doc nagkiklinik, yan po siya sa Room 11, USI Mother Seton Doctors Clinic. Yan, ha. Kaya po magayon ini na pag-irestoryahan ta mga tugang niya na pag-aaga. Ang satuya pong kauron, resource person na sa linya. Mga tugang niyan pong pag-aaga digdi po sa satuya tabi na programa. Mga tugang Dr. Aileen Navarrosa. Doktor, maray na aga po. Welcome po sa DCGB, ma'am. Good morning. Good morning, ma'am. Henry Maceda po, ma'am, sa DCGB Legazpi. Good morning. Maray na aga po sa Indugabus asin sa mga naghihinan nyo. Opo. Salamat, ma'am, ha, sa oras po nito sa DCGB. Tama, ma'am, ang pagka-pronounce ko. Viral exanthems. Ang sa tuya tabing topic ngunyan, doktor? Tama po. Yan. At tinamaan manggiraray. Actually, Doc, primero ko po paka-encounter kan terms na ini. Kaya kayo pang ko pang mag-research sa Google, etc. Para aramon ta po ang, ano yan, ang mga bagay-bagay tungkol digdi. Primero, Doc, pwede po maaraman, ano po ang pigaapod na viral exanthem tabi? Pwede po ma-explain sa mga nagdadangog iningon yan? Mga rashes man lang inin, mga pula-pula. Opo. Pero tipdas po. Pero iba-ibang klase kasi po ang tipdas. Kasi pag nahiling ninda ng mga itong mga pudmi pati sa medical term, maculopapular rashes. Mm-hmm. Pero ito mga pula-pulang mga spot-spot po na pag sinabi mong exanthem, kalat siya sa buong katawan. Baka kung araw kang localized na kinagat ka lang ning tanga na pula, localized. Yan, rash lang yan. Pero pag sinabing exanthem from head to foot, or from the both extremities, upper and lower extremities, back and the trunk will be infected, pati face, ganon. Opo. Paano po, doktora, ma-identify ini kumpara tabi sa ibang rashes? Yan nga ni, pagkalat na maray, usually may fever, pag viral exanthem, kasi ang viral exanthem, yung first three na differentiate yung true measles na inaapod na rubiola, yun. Yung Roseola infantum na inaapod na infantile measles, yung at saka yung rubella, yung German measles. I see. Ano, Dok, magatul po ini? Iyo po. Ang ibang aki, siging iribi kayan pagkabanggi. Talaga. Okay. So, magatul palan iyan. So, ang symptoms, Dok, iyan na mga rashes sa buong katawan, sa buong lawas tabi, ano? Kalaki. Po. I see. Ano po, Dok, nakakaulakit po ba ini?
Iyo po, kasi Talaga? virus po yan. Naku po, ayan sa... Usually kasi bako lang rashes na hanap po niyan sa kalintura, may Mm. abo-sipon, garo typical flu symptoms, garo may trangkaso pa lang, makukulog ang hawak, Mhm. yan, minsan naaki lalo na mayong appetite, pag ang ras na sa nguso, pag may tunay na tipdas na rubiola na inaapod. Opo. So, oo. I see. Nadi-differentiate nila sila sa pag-appear kang rash, iba-ibang ano kaibanan kang fever, may day siya na nag-appear. I see. Kung may rashes po siya, may fever siya, ano dok ang kutabi ang parang mode of transmission kayo ni? Paano po siya nakakahawa, nakakaulakit? Ning inot po may abo-sipon siya. Mhm. Droplet Okay. infection. Oo. Okay. Kaya ning pag na-infect ka na nagkaka-rashes ka like ang fever kang tunay na measles kung sa kita nagbabakuna. Kaya pag 9 months may bakuna sa communicable disease siya na rin. Tapos na nagkakaroon kasi siya ng ning mga complications na kinagagadan ka mga aki. So, yung true measles, which we call rubiola, Yeah, yung tunay yeah. na measles, ang kalentura, abo-sipon, minsan sabay siya sa rashes I na see. nagpupuon sa hairline sa mukha. Mhm. Pasiring sa trunk, pasiring sa extremities. Opo. Sabay sa fever po. I But see. baby measles, Rosola infantum na inaapod ta, Mhm. ang kalentura mo na sa kaabo-sipon for 3 days. On the 4th day, when the fever goes down, pagbaba kang kalentura, saka nag-a-appear ang lashes also on the hairline. I see. So arog pa lang ka ng sitwasyon kan ano. Usually dok, mga kwampo ini, mga pira pong edad kang baby o aki na pinagtatamaan po kay ni. Ang measles pwedeng usually first 2 years, pero na-appear din po siya pag mayong bakuna kita. Kaya Opo. first year of month, ay, ganun din ang Rosola infantum, pasi infant hanggang first year to first 2 years of life. Mhm. Minsan ay yung measles din, pag wala kang bakuna, nakakalampas ka ng first 2 years, pwede ka din sa 3 to abutin ka hanggang 5 or 6 years nagkakaroon po. Opo, oo. Ano dok ang pinakagaro severe na impact kaini sa baby tabi sa aki pag tinamaan ka kaining virus na ini? Yung measles po, nagkakaigbaning kasabay na na diarrhea, na LBM, Opo. nadidehydrate din ang bata, yung Okay. true measles. Mm. Tapos ang complications po kaya nagkaka-pneumonia. Oho. Kaya, and pneumonia is the number 1 killer ka mga akita sa data po. Oo. So, kailangan may bakuna kita, bakuna sa pneumonia, may bakuna din po tayo sa sa tipdas. Opo. I see. Ang Okay. Department of Health baga nagbabakuna pag 9 months, tapos Iyo po. follow-up sinda ka mga ano. Opo. Libre dok, di ba? Libre ang bakuna kan DOH kaya ni. Oo, nag-house to house pa nga ni katong MR. Pag MR naman, rubella, German measles Yeah. yan. Ang German measles naman, naglalagnat din, tapos nag-rashes din po. Pero ang rashes kaya nawawara sa na evanescent, parang pink rashes. Pero ini po, meron, pag kinapa mo ang mga liog, may mga kulani. Okay. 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 So, kami dok na mga non-medical people sa mga nag-aradal kan. Ang madaling tandaan pala, may fever siya, may abo siya, then kasabay po ang rashes dok pag viral exanthem. Iya po. May rashes, then nakakaulakit siya. Kung sisay po dok ang pwedeng maulakitan ka ini, anong mga ages po particular? Ang Rosola infantum sa first 2 years of life. Opo. Ang true measles, yung childhood po hanggang 6 years old. Ang iba, ang German measles po, yan, ang masakit. Tapos nakaulakit sa ina na badus. Ay talaga? Ang badus ang ina, badus na may German measles. Opo. Pwede magka-malformation po ang dinadara niyang aki sa laog. Oho. Pwede magsadit ang payo, may microcephaly, inaapod. Pwede siya mag-heart disease. May nagkakaroon ng sakit
sakit sa puso yung bata na dinadala niya. Ay, dipisil So pala ng madaming pagbadusdok, ano? mahirap, dipisil ang ang bados na magkaroon ng German measles. I Kaya see. pwede sagurang ang German measles. Opo. Dok, pwede po maki-clarify, ini na viral exanthem na ini, yan na, gareo, tama ba, pangkabuan, yaon na dyan German measles, ano yan, rubella, as in, iba pa tabi na common sa mga aki. Meron true measles, yung rubiola. Oo. Yan, rubiola saka German measles, pigbabakunahan tapo yan. Yung MR na inaapod. Kaya, the house-to-house sinda dati, simultaneous lahat all over the Philippines dati yan. For the measles and rubiola. Measles. Kasi kadakol side effect. Opo. Although dok garin na mention mo na tabi so gamutan ka ini ang garip tama bang pag-intindi ko ang prevention niya is bakuna. Pero may mga iba pong paagi na gamutan ka ini aside from vaccination po, doktor? Pag igawa ka ng hilang kaya, i-avoid syempre yung hygiene giraray. Garuman sana si COVID, pag nag-aabo ka na may hilang ka, dapat takupan ang uso mo. Opo. Tapos yung pirmi ka naghuhugas ng kamot. Parang kung nakakapot ka katong mga skin lesions kaya, dahil ka na naulakitan. Oo. Pero usually, airborne siya sa duros. Oo. Talaga? Medyo kung pala ni Dok, medyo, bako lang delikado ini. Takong airborne po siya, kung dahil siya mamanage kimaray, baka ang gabos na yaon sa harong, mga aki, pwedeng maulakitan po o neighboring, mga neighbors, tabi na mga aki, kung airborne. Airborne. Kaya sabi ka itong panahon, pero yan totoo, na pag may tipdas ka, di ka magluwas. Opo. May tipdas ka, di ka magluwas, di ka magkarigos, pati di ka kadakol na dai ang mga kagurangan ta. But actually, parang di ka makaulakit sa kapitbahay mo. I see. So tama pa naman po sa point ka mga gurang tano do. Actually, pwede ka man na magluwas na nakamas para hindi ka makaulakit. Iyan. Pag nag-hatching ka, nagsipon ka, nag-abo ka, yung droplet na infection nakaduruma na sa duros. Opo. Tapos may maagi man na aki na day pa bakunado o day pa nalanghap niya yung hangin na merong infection. Ganoon, magkakaroon siya. Ayun. So naglalataw-lataw lang siya sa paros, Dok, ang kwan na ini pa. Pero droplets po ang kwan niya, mode of transmission niya. So mga perang kwan, Dok, may oras ba, may minutos ba, o may aldaw ba na ini ngayang virus na ini, nadara ka ini, magadan tulos ko niya on sa surface tabi habang dai siya na inhale nin tawo, nin aki? Iyon. Na man yung kaya parang parang din sa COVID na na pag nainitan, na man siya. Ayun. Nawawara siya. Kaya tapos kung meron tayong disinfectant, ito bagang para-spray ta na may Clorox and yung sabon. yung mga ganon, mga spray. Nawawara man siya, nadadaog po siya. Opo. May chance, Dok, na makaulakit ini sa adult, tabi hali sa aki? Yung measles, Opo. bahira po yan. Pero yung German measles po, pwede po. Pwede, Kaya ang ina na nauulakitan. Ang adult na ina, syempre, mostly kasi sindaan nagte-take care ng aki. Oo. Pero balikan ko lang, Dok, sa sinabo, importante ito na ang bados, pag naulakitan, posibleng magkaigang birth defect, tabi, Dok. Tama ba? Iyo po. Ang baby na dinadara niya. Ayun. So dapat pala mag-ingat ang mga misis, Lalo na kung nagbabados. Habang buntis siya, dapat hindi siya mag-German measles. So dapat, bago ka mabuntis, kaya nga niya bigbabakunahan ta ang mga aki. Tapos si mga teenager na dai pa nabakunahan ka, tupig babakunahan din natin. Parang dai siya, pag nabados siya, yung teenager na babae especially, na naring nabados siya, dai siya magkaigwan ng German measles. I see. So, ang naintindihan ko sa mo, Dok, talagang ang primary na action to combat, makunbat po ini, malabanan po ini, iyo po ang vaccine. Tama, Dok?
Hindi po, oo. Iyan, bakuna. Magayon bagay na bakuna ta libre ini, libre sa satuya tabing mga kuan, libre man sa satuya tabi na mga sa the Department of Health. And available yan sa mga rural health unit, di ba Dr. Eileen? Libre po, oo, sa Rural Health Unit. Okay. Sige. Dok, paano po maiwasan yan? Siyempre, kung may gamutan, tinamaan ka na. Ano po ang mga paagi para maiwasan yan, tabi? Anong mga tips nindo na kamo ng mga expert may kinaraman po, digdi? Yun nga, aside from magpabakuna, ning ano po, yung day ka magbisita ka to, kung day ka pa nababakuna, maikang panlaban o maluya ang ano, Iyo. immune system mo. Mm. Day ka muna magbisita ka tong ano, may hilang na Oo. ano ka yan. Or ito man, may hilang na ano ka, day magpara pasyar-pasyar man. Yan. O, Day yung ka man ang ano. makaulakit sa iba. Oo. So gari Dok maluwas naman gari kay pon itong isolation ano, mag-isolate Sige po, muna. oo. I-isolate so aki. Ina-isolate talaga po. Oo. Opo. Sabi kan texter tahen pakihapot po kay Dok. Pwede ba na yung yaya, for example, yung mama magmask din habang ang aki igwakin arog ka na hilang? Pwede man po. Pwede man sinda, pero ano, parang dahil sinda maulapitan. Opo. Pwede da po iyan Dok sa skin to skin? Kung sabi mo viral siya, airborne, tabi. Pero pag skin to Ayun skin, po. Dok. Ang skin to skin, daing gayo po for measles. Oho. Itong ibang skin infections ang pwedeng skin to skin like chickenpox. Oho. Yung utos, pwede. Pero usually viral din. Like hand, foot, and mouth disease, pwede po siya. Pero not really through the skin to skin. It's always airborne. Ayun. Okay. Sabi niya, good morning po Mr. Maceda. Ang Kawasaki po ba may rashes man? Nakudok aram ang Kawasaki kung siyang pigatamaan kayo na Kawasaki ini. Iyo po. First Iyo po, symptoms po ba? Dok, paki-expound po. Yung Kawasaki disease po is fever and habang nagkaka-rashes din po yun, pero usually na nagdi-discomate, nag-scaling po siya sa tips ng fingers Opo. and the toes. And may side effect din po, may ano po siya, kasi nagkakaigwan ng coronary, may problem sa heart. I see. Kaya, oo. Dahil kay puhan ma-diagnose tulo siya na rin matawan ng remedios. I see. Pero Dok, ang Kawasaki ba for babies lang o for adult tabi? Pwede din po, early adults or teenagers pwede magkaroon ng Kawasaki. Ayun. Sabagay, maski nga lugurang na Dok, nagkakawasaki pa. Iya po. Bako Differential Honda. diagnosis po yan sa pag nagkaka-COVID ka din. Iya. Pwede po nagkaka-Kawasaki po. Ayun. Okay. Ito, sabi kang listenerista, good morning, Tabi Henry. Pag nagkahelang po ka na na-mention po ni Doc na resource person mo, pwede ka pong magkahelang uli ang bata? Pwede pong maulit? Dain na po, pag nagka-measles ka, German measles, dain na po kaya magkaano kung ano. Oo. Dain na uulit pero ibang virus na po ang pwedeng magkaroon ng rash. I see. Oo. So same na tuminama sa imo, pwedeng din na. Pero iba naman po na virus ang pwedeng mag-create, ano? Iya po, oo. I Oo. see. Bata na Doc na didetermine ang kung same virus o bako ano? Pinapadala to sa RITM sa Manila. May papita masyado ng virology studies po dito sa Bicol. Opo. Pero Saka ngayon kami, for halimbawa, research. kami ngayang mga non-medical individuals, pag dahil kayang hilingon, ay garing nga sa pareho ini kang virus kang inot. Wala po kandok. Mayo man po. Dahil man po. Oo. Kaya importante, mag-ingat, ade. Mag-ingat. Iyo po. Naday tamaan ka yan. Alright. Henry, good morning po. Nice information po ngunya na pag-aga. Naintindihan ko po na hindi pala maulit, pero baka igwang virus naman ang tumama. Ito, sabi niya, good morning sir. At saka doktora, ayun na, nasimbag na po ni Doc ito kanina, na ang worst case scenario daw, baka mamatay ang bata. Di ba Doc? Na-explain muna po ka sa bago. Sa tunay na measles. Yung tunay na may cells. Yung rubiola. Oo. Yeah. So, Kaya pwede. nagpabakuna kita at 9 months. Dapat magpabakuna ang mga bata ng 9 months.
Opo. Doon sa measles. Okay. Ano Dok ang assurance ng bata pag kumpletong vaccination o vaccines na aram ko sa mga akikig may book yan eh. May book na pigtatao, di ba? Baby book. Baby book Ayun po. nakasulat iyan naman. Ano pang garantiya na pag igwa ka iyan, di ka na po tatamaan kan mga viruses na iyan na darapo kan sa tuyang pinag-urunan mo niya na aga? That's 90%, 80 to 90% na dahil ka maulakitan po unless na ang immune system mo immunocompromised ka. Mm. Otherwise, pag kumpleto ang bakina, pwede nga nang sabihin tang 98%. Oo. Dahil ka na kaigwang Yeah. bilang ka. Unless na binakuna sa imo, apod kaya nag-break sa cold chain, which means that yung parang kunyari na dapat nasa ref siya o nasa cooler siya, sa coolant siya, tapos niluwas siya, tapos haloy siya dahil na ibalik. So yung effectivity niya na nabawasan. So pwedeng diminish din ang protection sa imo. I see. Tama, Dok. So, handling, Dok, di ba? Tanailing ko kaya may mga vaccinations. Iya po. O, ay tama, Iyan baga ng mga vaccines, dapat naka-refrigerate siya, regulated ang, tama, Dok, ang lipot? Temperature, iya po. Temperature, ang temperature. Ngunyan, pag Iya po. linuwas man ang iyan dyan, baka magka-depekto sa handling, nagkakaigwang problema duman sa potency. Iya po. I see. Opo, human. So dapat pala dapat pala maingat din ang mga vaccinators Dok, pag-abot sa araw ka na bagay. Iya po. Kaya pala Iya mga po. bagabaton ang may burbit ako ang nahiling sa barangay nagilibot, may blue ang kolor, darakulao na. Pag inal sa Yellow po magabaton, may yellow, Dok. Iya po. Dapat naka-yellow siya. I Kaya pag see. naluwas ninda tapos i-prepare na ninda tapos dahil pa nag-arabot si pasyente, dapat ibalik muna ninda sa mga ginibo ninda, extract nindang mga syringes or whatever nasa malipot ulit. Ayun. So magayon na siguro aware man kandok ang mga vaccinators fully instructed man sinda kanano, Dok. Iyo po, oo. Stricto din sinda yung mga midwife na naglalako dyan. Pag babaralik ninda tulos pag Pero may mga iba nalilingaw, so yun lang. Lalo na kung kadakol ang babakunahan. Pero Dok, alimbawa man ngayon Matapos napalingaw na ibalik tulos na wala naman sa kwan, di man po nagiging zero siya. May certain percentage na igwa pa man siyang epekto. Iyo po, ikaw pa po. Oo. Exactly po. Baka Dok nagbararetes, baka bakuna kan saro, binugtak mo na naman, tanag-uron-uron, dahil pa man niya so iba. Then, Yes, sir. dahil na balik naman. So, alright. Sabi kan Texas Hen, good morning po. Tama po si Dok, nagkamisel po anak ko. Na-diagnose talagang totoo. Iba naman, hindi na po siya naulit until now. Pero, sabi po kanang pediatrician ko, baka ibang virus naman ang pwedeng tumama. Yan. Yung man ang Dok, Baka ibang virus naman na pwede. Alright. Another one. Sabi niya, good morning po, Hen. Di ko aram ini kung pwede ito, Dok. Related sa topic to. Sabi niya, aram ko na ang simbag ka ini. Baski ako examine nun dito, kaya ko na ini. Kaya ko na ini. Sabi niya, ang allergies, halimbawa, kumakaon kimani, mga seafoods na kaka-allergies po, iba man po ito sa viral exanthem na yan. Dok, tabi. Iyo po. Dako Iba lang man po yan. Allergy po yan. Oho. Ang bako man siyang nagkaon ka lang yan. Dahil iba parang antigen antibody reaction lang po yan dahil sa allergic ka duman sa mani, which is the antigen. Your body reacts to it. So iba man po yan sa bakuna. Sa viral exanthem yan. Usually may fever, flu-like symptoms, Yan. and the rash. Yes. Basta ang tatandaan po nindo, may rashes siya, may fever siya, nag-aabo siya. Iyan po. Dama, Dok, mga signs na dapat idalagan po to sa mga doctors, lalo na sa mga pediatricians, Iyo po. Usually pag 3 days na may kalintura, na dahil nawawala pa. Opo. Kaya sa Dok na ngaya house management lang,
without doctor's intervention, tabi. Yes. Yes po, paracetamol lang naman ang binibigay sa lagnat. I see. Paracetamol. Iyo po. Oh, tang viral baga po tama ba dok ang Oo. pagkaintindi ko? Ang viral dai man kibulong pag virus. Mayo, you let the course pass through. So, kung ano yan, 7 days, 7 to 10 days, mayo na yan. Oho. Pero mas maray gayud na mahiling ki doktor ta nag-aabo, di ba dok? Buda may fever. Iyo, kung day nawawala ang abo, lalo na lalo na sa true measles ng rubiola, pwede Opo. ka magkaroon ng pneumonia. Iya. Okay, dok tama na-mention mo dok ang pneumonia. Tanghapon Iya po. talaga kung sunod sa imo, kung may komplikasyon yan, mga komplikasyon sa iba pang hilang. Go ahead, tabi dok. Pwede pa ki-expound? Like rubiola, komplikasyon ng pneumonia pag yung abo na day nawawala si abo, nadidipisilan maghangus, fast ang breathing, day nagkakaka ng aki. Kasi importante digdi sa mga viral exanthems lalo may lagnat, Opo. kailangan ma-hydrate po sinda. So dapat painom mo ng kadakol na fluids or pwede mag-orisol kung Opo. LBM kasi ang measles minsan may kasamang LBM. Okay. Oo. Tapos yan, nag-aabo pa. So, yun, nade-dehydrate din yung bata. Tapos meron pa rin komplikasyon ng ang measles sa brain, nagkaka-encephalitis. Yung covering ng brain, nagkakaroon, na-affectohan, pumupunta ang virus. I see. So medyo, yan ang delikado. Pag nagkaigwa ka sa tuyong magkakayan. Kaya gari, tama dok na an advice talaga is ma-check nindong mga pediatricians, buda iba pang mga doktor Kaya po, lalo na pag grabe ang abo, na fast, na dahil nagbababa ang kalintura, fast ang breathing, nag-aalon-alon ang paghangos. Oho. Sa mga asthmatic, dok, pwede bang maging komplikasyon sa asthma? Ang asthma? Asthma with complication, mag-measles ka muna. Pwede yeah. mag-elicit. Tapos, pwedeng, kasi ang asthma naman, ibang, siya, pwede siya mag-appear kung dati ka na may asthma with ordinary common cold. Opo. May sipon ka ubo, pwede ma-activate ang asthmatic attack mo. I see. Pero kung alibawa ngayon nagkaigwa ka kain na viral attack, ngayon nagka-measles ka o ano pa man, pwede po dok mahulog sa asthma? Mahulog sa asthma. Maging komplikasyon ang asthma, mag-atake ang asthma? Pwede, ma-atake si asthma niya, pero pwede. hindi, pero meron ka kasing asthma na nandun dati, pero hindi siya magli-lead talagang sa ang endpoint mo, asthma. Hindi po. Ayun. So, pwede kang magka-asthma pag igwa ka ini. Di ba, Dok? Pwede kang atakihon kang asthma mo. Kung dati ka ng asthma po, yeah, yan, correct. Baka ma-trigger. Ayun. Ma-trigger, yeah. Yes, okay. So, mag-iingat po kita, ha? Alright. Good morning, Tabi Hen. Asal ko na, madali lang po, Dokta. Good morning, Tabi Henry. Paghihapot po kay Doktora kasi po, yung anak ko, 3 years old na, ay iba po ini. Tama. Basahon ko po, Dok. Sabi niya, palagi siyang inuubo at palaging may sipon po, sir. Pero wala mo siyang rashes. Tama, Dok? Ibang sitwasyon po ini, Dok. Dr. Eileen. Iba siya, baka allergic rhinitis lang siya or pwede siyang inaapod na hyperactive airway disease na kung may siyang history of asthma in the family. Wala yung lalo na ngunyan, hindi ko aram dyan sa Indo kung siging uran, rainy season in the morning. Yeah, totoo. Sunny, summer in the morning, rainy season in the afternoon. Yes. So, ang sa climate changes po na nagre-react yung mga ibang ganyan. Yeah, pareho po do kita digdi Separate po siya. sa Legazpi. Half day uran, half day init. Ayun po. Okay. Na-explain na po ni Dito kanina. Basta po pag may rashes po siya, baka kausa lang iyang ki-allergy sa kinaon niya. Ang kaakibat po kayo ni napig-uran mi, Dok, may kariba siyang abo, may karibang sipon. Di ba, Dok? And then rashes whole body.
Yan. O, yan. Opo. Medyo tataon ako, Dok, tabi. Alright. Okay, sabi niya, good morning, tabi hen. Pasensya na, Dok, ha. Tarakulong po kitang hapot pagpatapos kita sa programa. Okay lang po. Yeah. Sabi niya, good morning po, hen. Pakihapot po kung ay iba ini. Sabi niya kung ang okay. Garo pwede man. Ang paghapot po kung ang rashes na yan sa skin at pwede siyang maging hindi ko masabutan ini, Doc, nahapot niya. Dahil ko pwede siyang maging kausa na makahinga. Una mention mo kasi bago, Doc, di ba? Pag may abo siya, di man talaga nakakahangos, tama? Yes po. Yeah. Sige po, Doc. Paki-expand ulit tabi kayo ng kwan niya. Ang sa rashes, kasi pag like yung true measles na rubiola na sinasabi Opo. ning apod ka ni, may abo, sipon, ganito, kaya nag-pneumonia, nadidipisilan siya maghangos. Pero not because of may pag may skin rashes ka, magkakaroon ka ng difficulty of breathing, dahil po. Opo. Kasama yan dahil yan may ubo-sipon po kayo. Ayun. Yun. Nagkakaroon kayo ng pneumonia. Oo. Okay. Good morning, Henry. Pakihapot po kay doktora kasi ang baby ko ay iba ni Dok. Palagi siyang parang sinisipon pag nakainom ng vitamin C. Mukhang iba ito, Dok. Pero baka pwedeng mo ma-advisean po ang sa tuyang listeners tabi. Ang iba-iba po ang reaction. May mga nagsasabing mga kaya nagarin na sisipon sila pa nag-vitamin C. Pero actually mayong apod kanin. Mayong basis yan scientifically. Ayon. Oo. Baka malipot lang talaga. Yep po. Sa mga trigger factors lang po sa harong na iiwasan itong mga may nagsisigarilyo, bawal po ang nagsisigarilyo sa loob ng bahay. Mga yung mga dust collectors, iiwasan po. Yeah, Like yung kurtina nyo, palagi nyo lalabhan. Opo. Yung ventilador, lilinisan. Yung aircon filter, monthly, nililinisan. So, kasi nagsasabwag po ng alpog yan. Opo. Yung mga animal dander po, kung mga aso pusa nyo na naglalaglag ng apod kainin ng sa mga barahibo. super. Yeah. Barahibo po, oo. Iwasan po natin. I see. So baka man nanggadok itong triggering factor bako sa pag-inom kang vitamin C. Bako sa pag-inom kang vitamin C. Alright. Okay, sabi niya, good morning Tabi Henry. Thank you po sa information. 3 months na po akong buntis ngayon. Maganda po yung narinig ko na umiwas pala dapat sa mga taong may mga sakit na viral kagaya ng sinasabi ni Doc kanina. Natakot po ako. Sige, Doc. Ano pong advice mo sa mga bados para maiwasan po ang siring na bagay? Tabi, go ahead. Dahil sila magpabisita ng taong na may abo, sipon ka rin, may mga rashes. Dahil sila mag-aling actually kang mga taong may gokayan. So, dahil sila magduduman sa place na merong may mga sakit, lalo na kung may German measles. Opo, oo. Usually, Doc, tama ba ang nagkakaigwang birth defect? Mga pirang bulan po siya? Months? How many months po nasa tulak? Yung first 3 months, pwede na maapektuhan ang bata. Ay, oo. So, dahil pa siya fully developed sa womb, Doc, Iyon po, I see. Okay. Good morning, Henry. Nice information po. Sunaybo. Sinumbong sa sunaybo niya. Sabi niya, sunaybo mi po, nadagit sa ko, tas sinabihan ko, na magparalakaw so aki niya, tagraben abo, buda si pon, nadagit po sa kuya. Ano daw po ang pwede ka ini? Dr. Tabi. Nadagit sa iya. Oh. Sabihin mo na lang sa magpa-check up na lang duman sa health center or sa doktor dyan sa municipal health center ninyo or sa city health na ganito. Yeah. Mas maray na iyan. Tabi mananggad delikado ang mga araw ka na sitwasyon. Okay? Dok, salamaton pong maray. Sa oras mo tabi digdi sa DCGB. Kumusta po dyan sa Nagangon yan?
Tani po, summer ngunyan. Ay, wow. Kasuba, rainy Yeah. season. Oo, nakakabisita lang kami diyan, pamilya ko. Pag nagisimba kami diyan sa Basilica Minore. Sige po. Sa kay inaano. Salamat po, Dok. Ano po ang satuyang parting word sa mga listeners ta? Kunya na agad di po sa tuyang programang Radyo Klinika. Go ahead po. Salamat po sa indong pag-inanyog sa Radyo Klinika. Asin, sana po iwasan taang sa tuyang mga viral exanthems, ang mga hilang na ini na communicable na pwede naman po maiwasan sa pagpabakuna po. Kaya meron po tayo measles at 9 months, MR at 1 year. So, kaya may booster yung measles kasama sa MR, sa measles and rubella vaccine. Libre po ini sa tuyang mga health centers at sa DOH. Or kung di ka mo maka-avail sa hindi, you can go to your friendly pediatrician in their clinics. Papasalamat din po ako sa opportunity as member ng Philippine Pediatric Society, Bicol Yes po. Chapter, sa aming samuyang presidente si Dr. Julie Salbosa, na imbitaran ka ako, digdi sa Indo, sa Indo man, Sir Henry, Yep. to dito sa say ni UKB. Yeah. Sa hindi graduate. Iba kaya ako kasi ako digdiyo po nag-anchor din ako for DWRB FM 98.2. I That's see. Radio Caritas po. Ay, very good. Medyo aware na rin po Yeah. ako sa Yeah. radio programs. Opo. Kaya pala ang busis mo, Dok, gani pang kwan man may broadcast quality pang-announcer man. Ayun po. Okay. Salamat po, Dok. Ingat po kamo, Perme. Mabuhay po. Thank you po. Alright. God bless. Yeah, thank you so much. Mga tugang iyan po sa tuyang resource person para po sa programa niya tong Radyo Klinika, Dr. Aileen Navarrosa, no? Emeritus Fellow kang Philippine Pediatric Society Incorporated Bicol Chapter, Medical Director po Universidad de Santa Isabel de Naga Incorporated, Health Services, formerly Mother Seton Hospital, active consultant po in pediatrics sa USI Health Services, NICC Naga Doctors, Bicol Access Health Centrum at St. John Dr. Nilo Roa Hospital. Co-founder po kang Our Lady of Peña Francia Healing Ministry, as in healer and a teacher and academician and a clinician. Yan. Iga po siya. Kung gusto nindong ma-meet si Dr. Aileen Navarrosa, yan po siya mga tugang sa room number 11 kang USI Mother Seton Doctors Clinic. Yan po sa syudad ni Naga. Salamat kan sa inyong pagantabay. Salamaton po sa tuyang mga amigo sa Philippine Pediatric Society Incorporated. Thank you. Goodbye. Ako Bicol, mga tugang masunod na sa DCGB. Mabalik po ako dyan alas 2 sa programang Kaya. Asin po alas 3 sa programang Pinky on Mo, baby. Goodbye. Mabuhay. Yan, salamat. Nakulon akong naukudan ngunyan sa programang Radyo Klinika. Kaya abangan